May isang subscriber natin na nag-comment na may mga issues nga daw itong Mitas tires. So far ako honestly may nararamdaman na akong issues about it as early as now. Woo! Iba rin talaga yung saya sa scooter sa big bike no. Dito kasi chill lang. At officially atin na talaga yung kotse. Sobrang saya natin today. Ang pangarap naman, hindi naman tipong isang beses mo lang i-attempt or once pinangarap mo, andyan na agad. Hello, what's up mga katodo? Magandang hapon. Tayo ay magsa-scooter gaming kasi narinig nyo ba yun? Heavy traffic daw tayo mga katodo, sabi ng ating Waze. Pero, ganun pa man, go tayo. At tayo ay mag-scooter gaming today. At kukuha tayo ng dokumento kasi sa wakas natapos na natin ang ating kotse na 5 taon nating binuyo, dugot pawis. So, aray, grabing sikip ng aming garahe. So, kukunin natin ang mga dokumento niya. Scooter gaming tayo, medyo umulan kanina saglit. Wala. Kita niyo mga katodo, ito na ang problema sa kanya. Hindi na nagbubukas ang kanyang instrument panel. So bad trip. Ganito ang datingan ng bago natin makuha yung big bike natin. Lalabas muna lahat yan. Hi. Alright, let's get going. Pag-usapan natin ang ating scooter. At pumasyal tayo sa Ortigas tayo ngayon. Let's go. Yan, ang gulo ng panel na to mga katodo. Di ba wala na kanina? Yan, bumalik ulit. Tapos, naglolo ko yung voltahe 9.5. Yan, kung nakikita nyo, 9.5. Pero, kung iisipin mo, 9.5 na voltmeter, diskarga na yon, di ba? At dapat umilaw na yung ano nyan, yung indicator ng battery nyan, na diskarga ka na. Pero dito, wala. So, halatang may problema. So, ito na yung mga sinasabi ko sa inyo guys na problema. Although matibay talaga per se yung kabuuan ng motorsiklo, pero napag-alaman ko na ito palang problemang ganito sa panel gauge, na pag kinakarwash mo nagmo-moist siya, hindi namamatay. Common daw itong problema ng mga lumang modelo ng Honda Click. So ayun na ngayon, yun na yung mga common problem natin. Pero in general, when it comes to the performance of the motorcycle or the scooter, okay naman siya, wala namang problema, wala naman tayong major problem sa makina other than ito nga, itong instrument panel na nakakalito na. So kaya ang susunod nating goal, papalitan natin siguro talaga yung instrument panel niya. And hindi na rin siya responsive sa mga buttons. Overall, satisfied ako mga katodo, syempre sa purchase natin ito na Honda Click. Brand new naman natin ito nakuha noon. So satisfied tayo. And I would say understandable naman talaga na lumalabas na yung mga problema. Kasi yun nga, matanda na yung motor, and sa serbisyo nga rin niya for how many years, talagang hihingan ka na niya. Sa mga hindi pa nakakapanood ng ating mini series, hindi siya matawag na build series para sa motor na to, pero yung ating papareborn ng motor na to, gawa ng yun nga, medyo napabayaan natin siya. Although nasusunod naman natin yung kanyang basic maintenance, yung change oil and all, pero napabayaan natin ng gulong to the point nga na nadisgrasya pa tayo. Nagpapalit tayo ng gulong, nagpalaki tayo. I wouldn't say it is a big bike concept kasi hindi naman talaga big bike tires itong big tire concept, pero I guess not big bike concept. And also gusto ko magpasalamat doon sa mga nag-comment sa atin o nag-correct sa atin kung ano ba yung tamang mga tawag sa ganyan. Kinorek tayo sa mga terms, mga nag-suggest din ng tamang gawin para sa ating motor. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sobrang natutuwa ako na
yung response doon sa ating vlog maganda, kahit na yung iba medyo negatibo yung mga comment, but still we'll take it as a positive comment kasi hindi naman natin masasabing perfecto yung ano natin, perfecto yung mga terms natin, mga ginagamit nating mga technical terms. Hindi tayo perfecto dyan, and marahil kinokorek lang nila tayo, and appreciative ako sa ganyan. Yung iba na mga comment hindi ko na lang tinitignan as negative kasi alam ko it is probably, you know, their way of saying na ignorante ka. Hindi ako magmamalinis. Hindi naman ako magaling sa motor. Magaling lang ako mag-drive at sumakay siguro. Pero sa motorsiklo hindi tayo ganon ka maalam, ika nga. Gusto ko lang i-highlight yung sa gulong, no. May isang subscriber natin na nag-comment na may mga issues nga daw itong Mitas tires. So please let me know guys kung ano mga personal experience nyo about the tires, no? Kasi nung pumunta naman ako doon, I was thinking na ang ipapakabit ko dapat na tire yung Pirelli, kung may Pirelli, or yung medyo known brand. Kaso doon sa pinagpalitan natin wala naman silang available na brand. Ang unang nirecommend is Beast Tire, and then nung pagbalik ko sabi ni Kuya Jason, yung mechanic na nandun, mas okay daw itong Mitas Tires. So go tayo sa Mitas Tires. And then nag-comment itong ating isang subscriber. Thank you sir for letting me know na meron daw issues about Mitas Tires. Marami daw issues sa Mitas Tires. So guys, please let me know kung ano yung mga personal experience nyo about Mitas Tires. Kung talaga bang disappointing na talaga dun sa point na iinis kayo kung bakit nyo pinalagay. So far ako honestly, may nararamdaman na akong issues about it as early as now. Kasi parang naipakabit ko to, kung hindi ako nagkakamali, October ata, and December pala ngayon. And ang lakas magbawas ng hangin. And pinacheck ko kung baka dahil sa pito lang or yung pagkakabit nung tire ang naging problema. Hindi naman. Dito sa may malapit na vulcanizing shop sa amin, wala naman siyang nakitang problema sa pito, walang nakitang problema doon sa siwang nung pagkabit. So hindi ko alam kung itong issue ba na to known. Nabibilisan lang ako sa pagbabawas niya, to the point na parang akala ko nga one time feeling ko na butasan na. So ayun pa lang naman yung issue na encounter ko. Sana walang mga major issues pa na lumabas, ganun lang. Minsan nga naiisip ko, hindi kaya dahil nga sa nagpalaki tayo ng gulong, and then yung ating mags stock mags, so baka yun ang dahilan. Pero kung tutuusin, marami ang nagpalaki ng gulong na stock mags ang ginagamit. In fact, yung iba pa nga sumobra pa, 140 ang pinalagay, and then stock mags yung ginamit. Yun ang medyo napapuzzle ako kung bakit ganun. So guys, please let me know in the comment section below kung ano mga pwede nating ipacheck. Medyo bedroom voice pa yung boses natin mga katodo, kasi nag-ride tayo ng papuntang Cabiang. Punta tayo sa may Cavite, yung famous tunnel dun. And the night before, napasobra ata ako sa kape. Hindi ako makatulog kahit anong pilit kong tulog. Wala talaga. So nag-ride tayo, wala tayong tulog. Tapos okay naman, wala naman tayong problema sa ganun somehow, kasi sanay na tayong hindi nakakatulog sa gabi dahil sa ating trabaho. Pero alam mo yung sana nagkaroon ka ng onting extrang idlip para sa onting lakas. Although in general, thankful tayo sa Diyos na maayos yung biyahe, maayos yung ride. Pero na-drain tayo ng todo. Drain tayo sobra. Kaya ganito ang boses ko ngayon. Sumobra naman tayo sa tulog after. Natulog tayo kagabi anong oras ba yun? 8:30. Tapos nagising tayo 11:30 na ng umaga. So it's more than 12 hours. Bawing-bawi naman. Yee! Scooter Gaming. Sarap. Woo!
Iba rin talaga yung saya sa scooter sa big bike eh, no? Dito kasi chill lang na ano eh, cruising ka lang eh. Sa big bike, yung adrenaline mo medyo tataas eh. Gawa ng, alam mo yung power ng motor eh, iba. Pero dito, chill lang na nagkukrus ka lang na hindi mo maintindihan eh. Nakapansin ko rin no, dahil sa nagpalaki tayo ng tire, nagpalapad tayo ng tire. Yung leaning angle niya mas lalo siyang naging stable. Hindi naman natin to nasa sobrang nalilin, pero yung mga pagliko-liko eh talagang ramdam ko yung stability. Gawa nga siguro ng lumapad siya. So siya yun siguro sa mga benepisyo na nabigay sa atin itong pagpapalapad ng tire. Ito talaga yung magandang benepisyo din eh, no, na naka-scooter ka. Kasi honestly guys, pagka big bike yung ginamit mo, eh, dito ipit ka na din. Ipit ka din dyan. Sa big bike natin, eh, malapad siya. So hindi ka basta-bastang nakakasingit. Kagaya ng ganito, hindi ka basta-bastang nandito ka sa gilid. Kasi nakakahiya rin sa mga nagsuscooter na kapag ka naiipit ka at hindi ka makasingit, eh, mas lalong hindi sila nakakagalaw, 'di ba? Kunwari, ma-stuck ako sa ganyan, eh di yung ibang mga riders na nasa likod ko na naghahabol, eh di hindi na rin sila makakagalaw. Hindi na sila makakasingit. So kailangan ipwesto mo rin yung sarili mo dito sa ano, sa may mga sasakyan na lang din. Kasi yun nga, abala ka eh. Dito tayo sa ilalim guys. Highway 26 for 1.5 kilometers. Diba? Scooter, solid. Nakakasingit-singit tayo. Solid, galing ni Kuya Angkas. Ang haba niyan, PCX, nakasingit siya ng ganun. Stig. Padaanin kaya tayo ni Sir. Sir, pwede makiraan, Sir? Sir, makikiraan ako, Sir. Thank you. Laki rin nating pasalamat no sa mga kapatid nating nasa apat na gulong naman no, yung mga nakakotse, SUV na naiintindihan din tayo mga maliliit na motorsiklo at talagang nagbibigay sila, especially itong sa mga motorcycle taxis nating mga katropa. Kasi malaking bagay yon, mga delivery riders. Pwesto tayo sa pwestuhan ng motorsiklo at hindi tayo makakapwesto. Ang layo-layo pa, ang layo pa. May picture pa tayo. Thank you. Enjoy your stay. Hey yo, what's up? Mga katodo, nakabalik na tayo. And guys, nakuha na natin ang ating car document. Ito siya. Alright, so ayan, may ORCR na tayo. At officially atin na talaga yung kotse. Sobrang saya natin today. Sobrang saya natin today guys. Dito guys, bakbakan yung parking oh. Talagang bahala na gang yung parking dito. Punong-puno. So mas pinili kong dito na lang sa may exit pag-park kasi wala na talaga doon. Make sure naman natin hindi tayo nakakaabala. So tara na. Sobrang thankful natin mga katodo. At tapos na ang ating monthly para sa ating sasakyan at atin na talaga. Sobrang thank you Panginoon. Ito ang sinasabi ko na paulit-ulit mga katodo, na sikapan natin lahat. Sikapan natin sa lahat ng gagawin natin. Pagsumikapan natin, kilusin natin. At kaya nga itong channel na to ay todo mo. Kasi itodo mo talaga. Itodo mo lahat. And at the end, sa lahat ng mga sakripisyo mo, sa lahat ng mga diskarte, mga pagkilos mo para sa pangarap mo, sa lahat ng pagsisipag mo, at the end, makukuha mo rin lahat ng pinapangarap mo. It might not be automatic, no? Hindi naman yun agad-agaran, pero kung marunong ka rin mag-antay at maging pasensyoso ka, talagang makakamit mo yan. Ang pangarap naman, hindi naman tipong isang beses mo lang i-attempt or once pinangarap mo, andyan na agad. Liban na lang kung napakayaman mong tao, di ba? Pero kagaya natin na ultimo lang at saktuhan lang yung ating sahod para sa mga pangangailangan, yun talaga, may mga challenges talaga. At sa mga challenges natin, kapag tinodo natin lahat,
talagang makukuha natin yung mga yan. You know what I mean, mga katsodo? Huwag ka lang panghinaan. May mga moment talaga na nakakapanghina ng loob talaga. Normal yan. Iba nga nagsasabi na nasasabi mo lang yan kasi may pera ka. Wala. Ang pera pinaghihirapan yan. Hindi yan babagsak basta-basta na lang. Kahit sabihin mo yung mga mayayaman, ang dami na nilang pera, pinaghihirapan nila yan. Hindi yan basta-bastang yung tipong nandyan na lang bigla at walang ginawa, di ba? Kinikilusan lahat, as in lahat. Kaya guys, super thankful tayo. And syempre, papasalamat din tayo sa mga taong naniwala na kakayanin natin at mga taong sumuporta. Kasi kung wala rin naman sila na pinaghuhugutan natin, never nating makakamit yung mga pangarap natin, di ba? Alright guys, so I wanna thank everyone sa pagsuporta niya sa channel na to at mumunti nating channel. Please don't forget mga katodo to like, share, comment, and subscribe. And i-ring mo na yung notification bell or i-click mo yung notification bell mga katodo para updated ka sa lahat ng mga uploads natin dito sa channel natin. Please also follow us on Facebook at Todomo TV and at our TikTok channel at Todomo TV. Alright guys, maraming salamat sa iyo sa pagsama sa atin sa ating achievement today. Kanaway ikaw din, ikaw, kung ano man yung minamantli mo ikaw na ang susunod. Basta sipagan mo, kilusin mo at itodo mo. Peace out guys.